tindahan ng bulaklak, pabango, antiques, novelties, tindahan ng mga laruan pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, travel agency, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guidelines ng MECQ, mas madali natin madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po. Magandang tanghali, Pilipinas. Haharap po muli ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte mamayang gabi para malaman na natin kung anong mangyayari sa atin pagdating ng 1 ng Hunyo. Matapos ang mahigit 80 araw, nasa na ba tayo sa laban sa COVID-19? May pagbabago ba sa pagdating ng Lunes? Antabayan po natin ang mensahe ng Pangulo sa ating mga kababayan ngayong gabi. Meanwhile, pumalo na po sa mahigit 15,000 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health. May 318 na bagong kaso ang naitala kahapon. Ang taas po nito, kaya patuloy po tayo sa ating mga panawagan na ipagpatuloy na sundin ang ating mga health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask, pag-obserba ng social or physical distancing, paghuhugas ng kamay at paglabas lamang upang bumili lang ng mga essentials. Be a homeliner, in other words. Hindi po lahat ng mga bayani nakakapa, ang iba nakapambahay lamang po. Patuloy naman nating tumaas nga ang mga recoveries natin. Ngayon po meron na tayong recoveries na 3,506 habang meron naman po tayong 904 na deaths. Makikita po natin sa graph na ito na sumipa po talaga sa mga nakalipas na araw at patuloy po ang pagsipa ng dami ng mga kaso, bagong kaso ng COVID-19. At yung mga namamatay, bahagya pong tumaas din sa nakalipas sa 2 araw yung numero ng mga namamatay. At ang mabuting balita naman po, tumaas din po sa 2 araw na nakalipas ang mga numero ng gumaling sa sakit ng COVID-19. Update naman po tayo dun sa ating mga OFW repatriates. Ang mga impormasyong nakapaloob ay galing sa OWA, National Task Force Against COVID-19 at BCDA. Nako, halos 16,000 na po, mahigit 16,000 na mga OFW ang nakauwi sa kanilang mga tahanan mula ng pinag-utos po ng Presidente Duterte ang pagpapauwi ng lahat ng mga kababayan na nag-aantay ng kanilang resulta ng PCR test. Uulitin ko po, lahat po itong mahigit na 16,000 bago pinauwi, negatibo po sila sa COVID-19 PCR tests. Meron po tayong 3 flights na kaschedule kaninang umaga papuntang Davao, Dumaguete at Puerto Princesa. May mga flights pa po mamayang hapon para sa iba't ibang destinasyon. May 2 pong barko na aalis ngayong araw, tag-1,000 po ang sakay niyan. Una, ang MV St. Michael, the Archangel na papuntang Cebu, Dumaguete, Osamis, Iligan, Zamboanga na may capacity na higit 800 na pasahero na may social distancing. Pangalawa, ang MV St. Agustin of Hippo na bound for Cebu na kaya magsakay ng higit na 400 na pasahero na may social distancing. May tinatayang 100 bus ang bumiyahe sa iba't ibang destination sa Luzon para ihatid ang ating mga kababayan na OFWs. Para po sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang certificates, may hinahanda po kaming infographics na po pwedeng sundin ng ating mga kababayan. Step number 1, mag-log in po sa https://quarantinecertificate.com/ para mag-request ng kopya ng inyong quarantine certificate. Step 2, mag-fill ng form na may tamang impormasyon at i-upload ang mga kinakailangan ng mga requirements. Step 3, matatanggap ninyo at i-download nyo po ang inyong digital certificate at notification sa inyong email.
At step 5, mag-login po sa https://quarantinecertificate.com para i-verify kung valid ang inyong certificate. Step 5, mangyaring tumawag po sa aming support team. Ang kanilang numero at email address ay naka-flash sa screen. Kaano pa bang pera ang natitira para sa COVID-19? Magkano ba ang rini-align nating pondo sa ayon sa special power na binigay sa ating presidente ng Kongreso? Paano natin ginastos itong mga na-realign na pondo? Well, ngayon po lahat itong mga katanungan ay bibigyan ng kasagutan ng wala pong iba kung hindi ang ating kalihim ng Department of Budget and Management. So, walang iba po kung hindi si Secretary Wendell Avisado. Sec, welcome and good morning. Good morning po sa ating lahat. Good morning sa Kari at sa lahat ng bumubuo ng Malacañang Press Corps. Isang malaking pagkakataon itong naibigay sa akin upang mailahad natin ang estado ng pundo ng bayan, lalo tigit sa patuloy natin na sagot sa mga kailanganing pera para matustusan ang ating gastusin sa COVID-19. Kung inyo pong mamarapatin, dalawa lang naman po yung slides na inihanda ko para po diretso lang tayo sa punto ng pag-uusapan natin. How has the government funded and continue to fund and will continue to address the COVID-19 funding requirements in the coming days? As of today po, May 28, 2020, funds amounting to 353.8 billion has already been released to various departments and agencies of the government to support their COVID-related interventions. And this was made possible through the Bayanihan to Heal as One Act, which authorized the President to realign, reallocate, and reprogram both the 2019 and the 2020 budgets respectively. Of this amount, 246 billion more or less came from the pooled savings, 96 billion, 0.7 from the unprogrammed appropriation, and 10.6 billion from reprogramming of beneficiaries and purpose of existing PAPs, or program activities and projects. For the particulars on the fund releases, please go to slide 2, please. We have there the releases that we have made for the various departments. For DSWD, for the first tranche, we released 100 billion. For DOLE, which is for COVID Adjustment Measures Program for Overseas Filipino Workers, an initial amount of 1.5 billion. We also provided bayanihan grants to cities and municipalities for them to be able to also respond to the local needs for COVID at 30.8 billion, which is equivalent to an additional 1 month internal revenue allotments. And for the provinces, 6.1 billion, equivalent to 1/2 of their total monthly ERA. And for the DOH, an initial amount of 1.9 for the various RT-PCR SARS-CoV-2 detection kits. And for DA, for the ALPAS program, 8.5 billion to make sure that we're able to approximate the food requirements of the country and get to prepare for any eventuality, because we're not only talking of COVID here, but also natural calamities that may come anytime. And then we gave the balance of 96 billion to the SWD for the SAP, or the Social Amelioration Program. We also provided funding support to DILG PNP for the operational requirements.
of 93 million, DND Armed Forces of 150 million. Then we gave another 1 billion to DOLE or Department of Labor and Employment for our OFWs of 1 billion. And just recently to the UPPGH to augment their operational requirements of 400 million, all totaling 246.6 billion. For the unprogrammed appropriation, we released 51 billion to the Department of Finance to cover the requirements for small business wage subsidy program, and the other one is for the DOH, which is the bulk of the requirements for COVID at 45.7 billion, all totaling 96.7 billion added to the previous releases of 246. So there you have a total of 353.8 billion expenses for COVID-19 of the national government as of today. Secretary and members of the Malacañang Press. Okay. So, yung mga tanong po para kay Sec Avisado, siguro po itawag nyo na ngayon or miski tumawag po kayo dahil para maitanong din yung mga tanong kay Secretary Avisado. Pero tawagan muna po natin si Maricel Halili ng TV5. Again, Malacañang Press Corps, please queue up for Skype or send your questions or call, no? Iko-queue po namin ang tawag nyo for your questions kay Secretary Avisado. Maricel? Hi sir, magandang hapon po. Sir, as you mentioned earlier, nasa 15,000 na po yung ating COVID-19 cases. And kung susumahin from Sunday until yesterday, ibig sabihin nasa 1,000 plus cases po yung nadagdag sa atin. If this is the case, sir, are we ready to relax the quarantine here in Metro Manila should IATF approve the recommendation of Metro Manila Council na from MECQ ilagay na sa GCQ come June 1 yung buong NCR? Well, Maricel, let me put it this way. Habang walang bakuna, habang wala pong gamot, talagang tataas ang numero ng COVID-19. Ang tanong, meron ba tayong sapat na kakayahan para bigyan ng medical assistance yung ating mga kababayan na posibleng magkasakit? At ang tinatanong din natin is gano'ng kabilis yung pagdoble ng sakit. Now, nakikita po nating datos ay bumagal po ang doubling rate. Sa huling datos po na sang-ayon sa na pinagbasihan ng rekomendasyon ng mga Metro Manila mayors, no, halos isang buwan na raw po ang doubling rate ng sakit na yan. At nakapaghanda naman po tayo ng mas maraming lugar kung saan natin i-confine yung mga asymptomatic na mga positive for COVID-19 para yung mga hospital natin ay matanggap yung mga seryoso at kritikal na mga kaso. At siyempre po, importante rin, balansehin natin yan yung ating ekonomiya, no? Dahil kung buhay naman tayo sa COVID pero wala naman tayong hanap buhay, no? Ganun din po ang suma total. Kaya nga po ang pakiusap natin, mga kababayan, makipagtulungan po tayo, no? Social distancing, good hygiene, manatiling malusog po, no? Nang sa ganun, mapabagal pa natin yung doubling rate ng COVID-19. But I don't think it's an issue na talagang sa ngayon po, habang walang gamot, talagang dadami pa rin po ang kaso ng COVID-19. Balansehin lang po natin and we need everyone's cooperation. Yung kabataan at mga matanda, kahit ano pang community quarantine yan, manatili po tayo sa ating mga bahay. Yung lalabas ng bahay ay yung mga meron na pong mga trabaho at kung wala naman pong trabaho, manatili sa bahay. At yung mga nagtatrabaho, kung po pwede magtrabaho po sa bahay, manatili po sa bahay and work from home. So sir, NCR is ready for GCQ? Well, NCR is ready from the data that we have seen, but that really depends on the cooperation of everyone. Ilinawin ko lang po, kahit anong anunsyo ng Presidente mamayang gabi, pwede po tayong bumalik sa ECQ muli kung ang datos ay magpapakita na napakabilis na naman ang doubling rate. Cooperation po. Sir, isa po dun sa mga concerns, particularly doon po sa Baybay Leyte, sinabi po kasi ng mayor doon na yung first case of COVID daw po nila
is part of the Balik Probinsya program. So, of course, this is a cause of concern kasi from COVID-free, nagkaroon sila ngayon ng first case. So, ano po ba yung directive ng government tungkol po dun sa mga pinapabalik natin sa provinces? Are they also required to undergo test? How can we ensure na hindi magiging cause ng spread ng virus yung Balik Probinsya? Well, dito po sa pilot ng Balik Probinsya, no, ang alam ko po, lahat po ng bumabalik sa probinsya ay binibigyan din ng test. No? Pero local governments of course are encouraged also to have their own test facilities at to quarantine yung mga balik probinsya participants. No? I'm making a distinction between balik probinsya and yung mga OFWs po kasi yung OFWs lahat po yan 100% PCR tested na. Gayunpaman, meron pa rin kayong diskresyon kung gusto nyong i-quarantine. Ibig sabihin talaga pong may mga pagkakataon na makakapasok talaga yung sakit sa lugar natin. Ang importante po is to, number 1, test, and then number 2 is to trace, and number 3 is to treat. Triple 3 or T3. Sir, last na lang on other issue lang, sir. Why is there a need to change the leadership in PIDEA given, as we all know, the President's primary advocacy is anti-illegal drugs. So what does it say? Bakit po kinailangan na i-transfer si General Aaron Aquino from PIDEA to Clark International Airport? Actually, the issue of appointment is a presidential prerogative. The President does not have to explain why. But General Aaron Aquino was simply given a new and more challenging position. And of course, we welcome the new Director General, Wilkins Villanueva, who also comes to the job with impeccable credentials. Yes, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. From Girly Linaw ng DPA, reaction daw po ninyo sa Human Rights Watch report that children suffered lasting physical, emotional, and economic harm from the drug war of the Duterte administration. Well, hindi ko po alam kung anong basihan ng report na yan. Hindi ako makakakomento kasi hindi ko po nakita pa yung report na yan. But alam nyo naman, kilala naman natin ang mga human rights organizations. Their goal is always to call attention of the government. Sa ating punto naman po, hindi na kinakailangan tawagan ng pansin dahil binibigyan po natin ng number 1 importansya ang ating kabataan. Tanong ni Belia Carriazo of Bandera, tutol daw po si Pasig Mayor Vico Soto sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi matutuloy ang pagbubukas ng klase sa August 24 since pinaghahandaan na raw po nila ang senaryo kung saan hindi pa pwede ang face-to-face learning. Magiging option po ba na ibigay sa mga LGUs ang desisyon kung itutuloy ang scheduled opening ng klase sa August? Yan po ay desisyon ng DepEd, no? Pero lilinawin ko po, ang blended learning, hindi naman altogether mawawala ng face-to-face. Siguro mga maliliit at saka paminsan-minsan, no? To supplement yung instruction by computer, by radio, and by TV, no? So, ang lilinawin ko lang po, ang mensahe ng Presidente, hindi niya ilalagay sa alanganin ang kalusugan ng ating kabataan. Pero meanwhile po, meron namang mga hakdang ginagawa ang DepEd para tuloy-tuloy din po ang pag-aaral ng ating mga kabataan. Tanong po ni Chris Jose ng Remate, sinabi po ng Alliance of Concerned Teachers Act Philippines na ang pagsisimula daw po ng school year without conducting mass testing is a sure recipe for disaster. Maaari raw pong malagay sa panganib ang buhay ng mga guro at mga mag-aaral. Ano po ang masasabi ng palasyo dito? Ang meron po tayo expanded targeted testing, no? So meron po tayong representative sample, and on the basis of which makakakuha tayo ng tamang statistical figure kung ilan talagang porsyento ang nahawahan na ng COVID-19, no? Pero tingin ko yung tanong niya is no longer relevant kasi nga po we are exploring blended learning rather than face-to-face learning. Trish Terada. Hi, Secretary. Good afternoon po. Secretary, like what you mentioned earlier, na yung risk is still there even if we ease up the quarantine protocols in Metro Manila and even systems are in place, sir. We're interested to know how confident is the IATF or the government in terms of yung level of compliance, sir, and the discipline ng mga tao in Metro Manila when they recommended to ease up restrictions or protocols here in NCR. And at the same time, sir, ano po yung concrete steps or measures na tinitignan ng government
para ma-make sure na susunod po talaga yung mga tao and magko-comply sila. Because it's one thing to say that we should practice social distancing, wash your hands. But sir, in actual situations, makikita po natin, for example, in areas of convergence, sa mga public transportation, minsan nawawaglit po yung mga ganitong reminders. Well, Trish, no, the level of confidence is very high. Una-una, napatunayan ng mga Pilipino na kaya nilang sumunod. Dahil naman, by and large, no, itong more than 70 days na tayo nagkaroon ng ECQ at MECQ, pinatunayan natin na disiplinado po ang mga Pilipino. At tingin ko, alam din ng mga Pilipino na mas malaki yung magiging banta sa kanilang buhay at kabuhayan kung sa pundong ito, matapos na nawala ng 70 days tayo at nakakulong lang tayo sa ating mga pamamahay, ay babalik sila sa dati. No? Now, let me emphasize though na bagamat tayo po ay baka magbago, no? At bahala po si Presidente mamayang gabi, kahit anong MCQ yan o GCQ yan, we remain under community quarantine. Ibig sabihin, meron pa rin tayong mga checkpoints, meron pa rin po tayong mga curfews. So hindi naman po completely mawawala yung ating mga existing responses, no, to make sure na hindi naman po balik sa normal tayo. No? So patuloy po rin po yan habang tayo po ay merong community quarantine. Secretary, during the IATF meeting yesterday, na-discuss po ba kung paano yung magiging itsura ng transportation system natin once protocols have been eased in Metro Manila? Ia-adopt po ba yung recommendation ng Metro Manila mayors in terms of transportation scheme or yung original GCQ transportation scheme po yung ipatutupad? Matagal na po yung GCQ scheme, no, na inapprove ng IATF upon recommendation of DOTR, yan pong ipatutupad. Yan nga pong lilinawin ko. May mga naririnig akong ibang mga opisyales na nagsasabi ng mga ibang bagay. Babalik at babalik po tayo sa IATF guidelines. From 10 to 50% po ang pagbalik ng public transportation. Thank you, Secretary. Thank you, Trish. Balik tayo kay Yusek Roque. Secretary, from Francis ng Daily Tribune, during your guesting daw po sa Wawawin ni Willie Revilla, may mention of his desire to meet President Rodrigo Duterte at meron daw po siya gustong sabihin sa kanya. May kinalaman po ba daw yon sa pagbibigay ng donasyon kasama ang iba pang mga business partners niya in relation sa COVID-19? Ang pangalawa niyang tanong, what made you daw po decide to guest on Revilla Miss program? Do we expect to see you more often sa show niya? Did he offer you na maging co-host? Nako, bawal at tayo maging co-host, but I would have loved to get the pay, no? But anyway, unang-una po, no, pinarating niya po sa akin na meron siyang substantial na donasyon at ang aking rekomendasyon ay instead of cash, gamitin na lang niya in kind, either in the form of PCR testing kits, kasi yan po ay importante, o yung pagpapagawa ng Wihilas One Center. Kasi bagamat may lupa ang gobyerno, ang kulang talaga yung infrastruktura. No? And he was very receptive to my suggestion. No? And I emphasize to him po na talagang itong pagharap natin sa COVID, bayanihan naman talaga sa parte ng gobyerno at ng pribadong sektor. What made me decide to appear? Well, the opportunity to disseminate further. No? Alam naman po natin na talagang malaki ang viewership niyan. And kung napanood nyo naman po, about 70% of the time we were talking about the community quarantine, we were talking about government programs. So it's a different way of sending the message of hope that the Duterte administration is offering to our countrymen in times of crisis. Joseph Morong. Hi, sir. Good morning. Good afternoon, sir. When we, who's going to select yung mga areas that are going to be in a targeted lockdown as discussed by Secretary Anyo? Well, it's going to be the LGUs in coordination with the local IATF, no? And this has long been planned. So ang magiging covered by ECQ will be individual barangays or zones comprising barangays and their adjacent areas. Kasi hindi naman po pwede na pati yung adjacent area, kung mataas yung concentration sa isang barangay, hindi masasama yung adjacent area. As you can see, this is really a compromise. The need to resume the reopening of the economy and the need to contain further the spread of COVID-19. No?
So ang decision And the po parameters. pinapaubaya sa lokal na opisyales but in coordination pa rin with IATF. May parameters ba, sir, ng number of cases or prevalence or rate, mga ganun? It's the same. It's the same criteria, no? It's the doubling rate. Siyempre, when you check the doubling rate, dapat alam mo muna kung ano yung current rate mo, the doubling rate, and of course, the critical care of the area. Sir, yung mga nasa GCQ ngayon, do they have a better chance of being transferred to an MGCQ? And paano yung magiging, what's the difference between an MGCQ area and a GCQ area? Well, the MGCQ is a transition between GCQ and the new normal. Of course, there will be further industries that will be open, but at the same time, what will be consistent is the youth and the elderly who are not working should stay home. Sir, just one last on you, and then I'll go to Secretary Avisado. Sir, sabi ni Secretary Anyo, 50% ng mga bus papayagan niya. Tama ba? Nasa guidelines naman po yan from 10 to 50 kapag GCQ na. Alright. Sir, can I go to Secretary Yes, Avisado? please. Just one quick question. Yes, please. Secretary Avisado, good morning. Good afternoon, Yes. sir. Hi, sir. How are you doing? Yes, sir. Sa presentation niyo po, 353 billion already yung nalabas natin na pera, and then we are going to still have the community quarantines up to June 15, and some areas will still be under ECQ, meaning kailangan pa din silang suportahan. Do we have enough budget, or are we looking at proposing already a supplemental budget, and how much will that be, sir? Thank you for the question. Alam nyo, totoo yan. This is a continuing saga, kumbaga, and we need to really be prepared, particularly on the matter of providing the necessary funding support to all of our activities in response to COVID. Sa ngayon, ang nilahad ko sa inyo ay yun lamang galing sa pooled savings. No? Matter of fact, mas malaki po yung figures na yan. Lamang hindi pa namin nakukuha yung report ng mga ibang departments and agencies who on their own, through their respective agency regular budgets, ay nag-realign din ng pundo nila para din makasagot sila at makatulong sa pagbibigay ng akmang programa, no? In response to COVID. So, ito lang pong nilihad ko ay yung galing lang mismo dito sa Department of Budget and Management. But we're sending out the corresponding communication to all the departments and agencies who on their own initiative also responded utilizing their regular budget. Dahil authorized naman sila basta within their regular budget lamang. Now, in relation to the preparations, no, kung magtatagal ito, remember that Bayanihan to Heal as One Act has only a lifespan of 3 months. That is all the way up to June 23 lamang. And we're glad that both houses, the House of Representatives and the Senate, have come up with a unified decision to extend the validity up to another 3 months or at least up to September. So by then, patuloy lang din po yung ginagawa na mandato sa ating Pangulo na tungayan kung ano pa yung mga pangangailangan at gamitin ang available na pera natin na pag-usapan po namin sa Economic Development Cluster at kahit sa DBCC yung posibilidad na kung pwedeng maglahad tayo ng supplemental budget. Sa ngayon po, hindi po natin pwedeng gawin yan dahil ang requirement po ng supplemental budget ay meron tayong new source of revenues or taxes at pangalawa, kung merong excess, no, sa collection natin. In both cases, wala po. So wala pong pagbabasihan ang ating pinag-iisipang supplemental. It's really a combination of kung ano pa yung mga monetary and fiscal policies na pwedeng gawin ng gobyerno
And of course, the other one is really yung, which is telling because we need to sacrifice some of these projects para magamit po natin para dito sa COVID. Okay. Sir, Secretary Roque. Thank you, sir. Go ahead, go ahead. Sir, I understand that the IATF has already presented to the President the recommendation yesterday. And what was the President's response? Anong recommendation sa... The GCQ. Well, ang Presidente mismo mag-aanunsyo. Kung napapansin nyo naman po, recommendatory ang IATF at may mga pagkakataon na po na nababago ng Presidente. Kaya nga po, hindi ako nagsasalita hanggang hindi pa nagsasalita ang Presidente dahil until he has actually approved it, it is tentative. No? At past experience, meron pong binabago kahit pa paano Presidente. But the recommendation is GCQ? Yusek Roque, I don't want to steal the thunder from the President. The President will announce pa. Okay. Yes, Secretary, may tatlong tanong si Joel Peleño ng DWIC. Una, sabi niyo daw po kahapon sa interview niyo na kasama sa mga TV station na posibleng gamitin para sa blended learning ay mga private companies na gaya ng ABS-CBN. Ibig sabihin po ba nito, Secretary, maaprubahan na before August 24 ang franchise ng ABS-CBN? Ang sinasabi ko lang po is lahat po ng private companies na media ay po itap po, no? And if ABS-CBN can come back on the air, I'm sure as a way of showing their commitment to the Filipino people that they will allow their broadcast to be used for educational purposes. And it goes naman for all the broadcast companies in operation. Lalong-lalo na po yung mga community, no? Kasi sa dami po ng mga grades natin, I'm sure we would need more than one, more than two, more than three companies at a time, no? To partner with DepEd for long-distance learning, for distance learning. Second question niya, may mga lugar na po ba na masasabi na nating lahat ng beneficiaries doon ay nakatanggap na ng second tranche ng Social Amelioration Program? Wala pa po sa second tranche. Apparently, na-verify po namin, hindi pa sila nagsisimula. Yung 5 million po, verify pa nila yung mga pangalan. Pero inaasahan po natin mas mabilis yan kasi nga they're using technology, no, to distribute the second tranche. In case lang po daw na napatupad na itong second tranche at may mananagot pa daw po kung hindi na-meet yung deadline. Siyempre po, no, bagamat nasabi na po ni Secretary Bautista na electronic at tapos makipag-ugnayan pa rin sa local government, but they will also use the Armed Forces of the Philippines. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. Sir, follow up lang yung kay Joseph kasi may kumakalat sa social media na IATF Resolution number 40 placing Metro Manila under GCQ. Can you confirm this document, sir? I refuse to authenticate, no, because that was not released by my office. Alright, sir. Sir, nabanggit po ni Secretary Anyo yung buses nga po, 50% operation under GCQ, pero nasabi ng MMDA and Metro Manila Council na they don't want the operations of buses and jeepneys to resume under GCQ. Did the IATF take that into consideration in making the recommendation to the President? In fact, I noticed that, Pia, no, and I called Secretary Anyo to discuss what the MMDA General Manager from IATF will take precedence. Kailangan sundin po yung guidelines ng IATF. Alright, sir. Sir, last question before I go to Secretary Avisado. Sir, yun dun sa testing kasi you announced that the Philippines already achieved yung 30,000 na testing capacity. 32. Pero malayo po ito, 32, oh yes, yes. Sir. Pero ang target natin is only 30,000. Pero ito, sir, malayo po ito sa number ng mga actual tests being conducted daily. Like noong May 25, bumagsak yung actual test to 5,233. Is the palace bothered by the fact na hindi natin na ma-maximize yung actual testing capacity natin, considering na yung data ng DOH ang ginagamit ng IATF as basis for their decisions on the community quarantine, sir? Let's just say po na mas marami pang Pilipinong uuwi at lahat po sila bibigyan ng PCR testing. I'm hoping that the DOH can actually increase the number of tests that are being done.
Now take note po, ito naman partnership between government and private sector. Ang pinakamalaking lab po ay ang Red Cross Lab, pero pinalalawak na rin natin ang capability ng mga pang-publikong hospital. Last week po, yung nagkaroon tayo ng 10,000 additional testing capacity dahil binigyan na natin ng makina at testing kits ang mga probinsya, no? Para doon na nga lang sila, ang mga OFWs ay uuwi na at doon na rin sila magkwa-quarantine while waiting for PCR results, no? Well, I'm sure there's a learning curve, but I'm hoping that the DOH also will take steps para mapataas po yung actual testing being conducted. Alright, sir. Sir, question lang po kay Secretary Avisado. Go ahead, please. Opo. Yes, sir. Sir, how soon can we know yung how much doon sa mga line budgets na mga agencies will be realigned for the government's COVID-19 response? And also, sir, doon sa realignment process, ano po yung mga standards na sinet natin to decide which projects can be sacrificed, and kasama din po ba dyan, sir, yung pondo for the Build program? Sige po. Ganito po yun. Following the instruction of the President, precisely to make sure na we also comply with the mandate given by Congress, nauna po nating tiningnan yung kabuuan ng mga projects na are still with DBM, no? Ibig sabihin, ito yung mga unappropriated and unreleased appropriations. Kaya po, ang instruction sa amin kung ano yung nandyan, gamitin na muna natin para sa COVID. Pero, hindi rin kami nag-cancel ng projects dahil nasa GAA yan So, ibig sabihin, parang hiniram muna yung pera habang tinatansya pa natin kung magkano matitira, at kung meron naman matitira, pag-uusapan ng mga departments yan, kung alin yung mas prioritized projects or most needed projects, na yun ang paggagamitan ng natitirang pera for the year. At yung shortfall niyan, atin kung ilalagak doon sa ensuing year or 2021 budget, nang ganun ay maipagpatuloy pa rin. Plus kung meron pang makita paggagamitan ng pera or source of funds, di madadagdag din natin para sa 2021. Pero sa ngayon po, kung ano po yung available, yun na po muna ang ginagamit natin dahil yun po din naman talaga ang kinakailangan. At lahat naman po ay aming inire-report at ina-upload namin sa aming website, nire-report namin sa Kongreso para po malaman lang ng taong bayan na nagsisikap talaga ang gobyerno na matugunan ang pangangailangan dito sa COVID-19. Sir, may in-impose ba tayong deadline for the departments, for their reports? Yung report po nila ay periodic naman yon, no? They submit to us statements of appropriation, allotment, obligation, disbursements, and balances. So regular din po namin inire-report yan sa Pangulo. At dito po nga sa National Budget Circular namin on the adoption of economy measures in government due to the current emergency health situation, nagbigay po kami ng panukala na kailangan po ang head of agency duly certified by their authorized budget and finance officers shall include specific source of PPAs covering the released amount para po malaman natin kung alin po talaga doon sa nagamit natin pera ang naapektuhang mga proyekto. At they're supposed to submit that as of end of April. At kinukulit po namin para nang sa ganun, malaman po namin kung ilan po talaga sa mga nakalinyang project for this year ang naapektuhan at alin po sa mga naapektuhan ang pwedeng ma-revive because that is also allowed under the Bayanihan Act. Kung magkano pa yung natitira at kung pwedeng magamit this year, up to at least the extent of the amount that can be used this year, para po ang mangyayari po, most of these projects ay
will be classified under the multi-year contractual authority na ibibigay ng DBM para lang po hindi naman matigil at hindi ma-cancel at may pagpapatuloy pa rin po. Alright, sir. Thank you very much, sir. Yusek Roque. Secretary from Rosalie Cos ng UNTV, ano daw po ang mechanism na gagawin ng pamahalaan para maiwasan ang overwhelming na paglabas ng tao once po na luwagan pa ang quarantine restrictions, lalo na sa National Capital Region at iba pang lugar sa bansa sa Lunes? Ano po ang panawagan ng Malacañang sa publiko kaugnay nito? Sagot ko na po yan, no? Bagamat baka magbago, depende po sa anunsyo ng Presidente mamayang gabi, community quarantine pa rin po yan. Meron pa rin tayong checkpoints, meron pa rin tayong mga quarantine passes na kinakailangan at kinakailangan maging homeliners pa rin ang hindi nagtatrabaho. Tanong po ni Belia Carriazo ng Bandera na halos pareho din naman po nung kay Catherine Valente ng Manila Times. Hindi po pabor ang UP experts sa lifting ng lockdown sa Metro Manila. Sabi po nila tumataas ang kaso sa NCR at walang pagbaba lalo nang ideklara ang MECQ at nananatili sa high risk sa Metro Manila. Ano daw po ang babala ng Malacañang dahil yung mga kaso po sa Metro Manila under GCQ, ano po ang comment ninyo? Samantalang ang tanong naman po ni Catherine Valente, will the President consider this recommendation for the government to continue MECQ in Metro Manila and consider the same in other high-risk areas? Well, kaya nga po sinasabi ko, no, yung mga leak na information, huwag niyo munang pansinin po yan. Kasi that is still subject to the approval of the President. Ako po mismo hindi ko alam kung anong magiging desisyon ng Presidente kasi I'm sure alam din po ng Presidente yung babala ng UP experts. No? So antayin po natin ang desisyon ng Presidente. Ang masasabi ko lang ano yung basihan. Doubling rate, critical care capacity at syempre yung pagbabalanse sa ekonomiya. Ang Presidente nagsabi naman sa atin na pati siya po nagpakulong dito sa Bahay Pangarap ng 67 days. No? At naintindihan niya na talagang baka naman kinakailangan pagbigyan na ang mga kababayan natin na kahit papano, no, makatikim kung ano yung dating normal, pero wala na nga pong balikan sa dating normal. Meron na tayong new normal. Panawagan, wala pa pong bakuna, wala pang gamot, front homeliners muna po tayo kung hindi kinakailangan magtrabaho, and keep safe. Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Good afternoon, Secretary. Can you hear me now? Melo, yes. I just have, yes, thank you. Greetings from the Bicol region. Kausap ko lang, Secretary, kanina si Mayor Noel Rosal ng Legazpi. Sabi niya baka mas makabubuti na yung mga pauwi na OFWs, malaman din ng LGU for record purposes para kung merong problema, madali yung contact tracing, if that is at all possible. Ang alam ko naman po, kasi yung nagreklamo si Mayor Richard Gomez, pinadala naman po sila ng text, no? And of course, yan namang mga OFW, nakasakay po yan sa eroplano, nakasakay sa barko, nakasakay sa bus, no? Siyempre, pwede naman mag-designate ng special unloading zone siguro kung bus yan, at pwede namang salubungin na yan ng mga lokal na pamahalaan para magbigay ng sariling forms nila for contact tracing, no? Kung kinakailangan. Opo. Isang bagay pa, Secretary, bago ako dumako kay Secretary Wendell Abisado, nagkaroon po ng pag-uusap si Pangulong Duterte at ang kanyang Vietnamese counterpart kahapon. Ang Pilipinas ay nasa magandang posisyon sapagkat siya yung coordinator ng ASEAN at China. At yung Vietnam ang siyang chair ng ASEAN ngayon. Meron kaya tayong magandang balita, meron ba detalyes kung paano papapanatili ang maayos na sitwasyon sa South China Sea? Well, alam niyo po talaga ang pag-uusap na related sa diplomasya, hindi po talaga yan na inisa sa publiko, no? Pero hayaan niyo po, tatanungin ko kung anong po pwede kong ibalita sa ating mga kababayan. Pero I know there was a telephone conversation yesterday, the details of which, because it involves diplomacy, is not normally shared, no? I will ask for whatever information I can share. Yeah, thank you. For Secretary Abisado. Secretary, good afternoon. Good afternoon po. Opo. Maaari po kayang mabigyan ang mga taga-media at ang taong bayan ng talaan kung ano-ano mga riyon ang nakinabang dun sa releases na ibinigay ninyo sa iba't ibang kagawaran ng pamahalaan. At baka meron na tayong update
paano na-utilize ang mga pondong ito? Sapagkat alam naman natin, noong mga nakalipas na panahon, isang problema, may pondo pero hindi na-utilize, kaya nagkakaproblema tayo. Ano po kaya ang update? Sige po, yung po sa Bayanihan to Heal as One Act, may kumpleto po tayong talaan ng mga ahensya ng pamahalaan na nakatanggap ng releases from DBM. Pero yung pong sa agency regular budgets, yung mga agencies din po at departments lamang ang may hawak ng talaan dyan. Ang amin lang po ay pagka po kami nag-release ng pondo, may kaakibat pong guidelines yan on the release and utilization. So, kumbaga, mandato na ng mga nakatanggap ng releases ng gobyerno through the DBM kung paano nilang gagamitin. May positive at negative list po ng kung saan gagamitin yung pera, particular dito sa COVID-19. So, maganda po yung suggestion nyo. Dapat po i-upload ng, I believe they're doing it sa websites po nila. At bagkos, para din po sa kaalaman ng mga iba-ibang regions, ay dapat i-upload din sa website ng mga regional offices. Kung paano po nila ginamit yung mga perang sinapalot sa kanila ng kanilang central offices in regard to the implementation of the various programs and projects. Lalo tigit dito sa mga realigned programs na pinarating ng national sa mga regions through their regional offices. Para po part din yan, kaalaman ng taong bayan na for this region, ito pong na-announce doon sa national, ito po nakarating dito sa region, dito naman po ginamit. At marami po sa mga regional task force po ang COVID ay ginagawa po na yan. At nakikita ko po ang ibang regions. In fact, they even flash on a daily basis kung ilan na po yung nakatanggap ng special amelioration program at yung iba pang serbisyo na pinapatupad ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan patungkol nga dito sa COVID. Maganda po suggestion yan at dapat that should really be encouraged. Maraming salamat po, Secretary. Maraming salamat. Maraming salamat. Yusek Roque, siguro last few questions. Okay, Secretary, medyo marami-rami to. Mula kay Sam Medenilla ng Business Mirror, may new policy na po ba kayo ang IATF when it comes to religious gatherings? Wala pa po, bagamat natuloy po yung konsultasyon natin sa mga iba't ibang mga simbahan at natutuwa naman po ang mga umattend na IATF dahil detalyado po ang kanilang mga proposals at mukha naman pong pwedeng ipatupad po yan. Pero sa ngayon po, wala pa pong desisyon. Hindi pa rin po natin pinapayagan ang pagpupulong for religious purposes. So hanggang 5, hanggang 10 lang po ang pwede. No? Pero I think in the coming weeks, i-agenda na po yung proposal ng mga religious sa IATF. Kung hindi po yan ay agenda sa Biyernes, baka ma-agenda next week. So, antayin lang po natin ang desisyon ng IATF. Ang second yung tanong, ilan na po daw sa 24,000 quarantined OFWs ang napauwi na ng gobyerno? Nasagot na po, more than 16,000. From Rosalie Cos ng UNTV, ano pong ayudang maaari pang maipagkaloob ng pamahalaan sa mga buntis na di pa rin pinahihintulutan makapagtrabaho kahit sa less strict quarantine areas? Well, bukod po sa SAP, ilang mga lokal na pamahalaan, gaya ng Pasig, Makati, Parañaque, Caloocan, at iba pa ay nagbibigay po ng additional ayuda para sa mga buntis. May tanong po para kay Abisado mula po kay Rosalie Cos ng UNTV. Kailan po mag-uumpisa ang hiring ng contact tracers? Ilan po ang i-hire? Magkano po ang sweldo nito? Magkano ang budget ng pamahalaan? At ano-ano po ang requirement na gusto mag-apply? Sa ahensya makikipag-ugnayan po ang mga aplikante? Opo. Salamat po sa katanungan. How I wish I could answer the question, pero yan po ay masasagot ng Department of Health. Kasi kami po,
hanggang sa pagre-release lang kami ng pondo at ang pag-implement naman po niyan base sa kanilang request for release of funds ay nasa kanila po yan, no? At hintayin po natin kung anong magiging kalalabasan ng kanilang mga anunsyo that they will need about 120,000 contact tracers at kung magkano yung sweldo. Yun naman pong sahod ay kailangan pong sumabayan sa requirement dahil po hindi naman po pwedeng kung magkano yung gusto mo, yun ang ibigay. Kundi sangayon po sa Civil Service Rules and Regulations pertaining to the hiring of job orders and or contract of service workers po. Kay Secretary Roque po, ang tanong mula kay Angel Ronquillo ng DZXL. Ang una niyang tanong, nasagot niyo na po yung tungkol sa balik probinsya na ilan po ay nag-positive sa COVID. Ang ikalawa niyang tanong, na-aksyonan na po ba ang umano'y modus ng ilang pulis na sex for pass? Base rin po sa datos ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific kung saan 7 daw pong kaso ang kanilang naitala ng pang-aabuso umano mula sa hanay ng pulis. Tinanong po namin sa PNP, wala naman na pong complainant, no? So, kinakailangan yung 7 na sinasabing naging biktima ng sex for pass, kinakailangan lumantad po kayo, magreklamo. Kung kayo po ay natatakot, pumunta kayo dito sa aking tanggapan. O di naman po kaya doon sa Women's and Children's Desk na meron po tayo sa lahat po ng istasyon ng mga pulis. Michael Flores, Agence France Press, please. Hi, Secretary. Good afternoon. Sir, there are existing guidelines for areas under GCQ that the IATF came up with. But once we transition Metro Manila to GCQ, will there be any specific policies that will be implemented to Metro Manila, considering the nature of the city being an economic center and the level of congestion that it is in? Wala naman po. I think the guidelines I applied to all other areas governed by the same quarantine rules. Okay. For Secretary Abisado, sir, for the releases, you mentioned there were the government's already released 353.9 billion. But what were the actual disbursements? Yung disbursement po nasa department agencies to receive the money. At yun naman po nire-report periodically dahil nga po nire-require natin silang mag-submit ng budget utilization report at yung statements of appropriation, allotment, obligation, disbursement at balances, no? At in that sense, pagka natanggap po namin yan, nire-report din namin yan sa Office of the President and to Congress dahil po requirement talaga yan na i-liquidate lahat ng mga perang nagagamit sa galing sa General Appropriations Act. Kailangan po i-liquidate po yan ng Executive Department. Yung mga balanse po nung paanong ginamit ng mga iba't ibang ahensya, nasa kanila po yan. At for purposes of COVID, ongoing pa po yung disbursements nila. Kita naman natin kahit na yung special amelioration program, hindi po nag-umpisa yung second tranche. Kaya nga po, patuloy po para bang work in progress po lahat ito. But at any rate, amin naman pong nilalahad din lahat ng mga dapat malaman ng taong bayan sa paggamit natin ng pera ng mamamayan po. Sir, what's the estimate of the actual disbursements that have been withdrawn already by the agencies, and how does that compare to the releases? And what are the bottlenecks that you're seeing in the utilization of the releases that DBM has authorized? Wala po kaming ballpark figure kung ilang kung anong extent ng paggamit nila makikita na lang natin at malalaman natin na in the case, for example, of DSWD, out of the total funds that we released for them for the Special Amelioration Program, hindi pa po nila na-release yung second tranche. No?
But kung magkano talaga, up to the time perhaps that they're able to report to us officially yung liquidation ng pera, hindi pa natin malalaman yan. The same is true with the other departments dahil ongoing pa po tayo eh. But certainly, sabi ko nga, on a periodic basis, we're able to trace that and based on the report, at yun naman, pinapasa din natin sa mga pinauukulan po. Sir, when can we expect a disbursement report from the agencies that can be released to the public? Because cash releases, as we know, it's only the authority that DBM has given to the agencies. That's the ceiling that they can spend, but it doesn't say the amount of cash that has actually been utilized and withdrawn by the agencies. Nako, I'm sorry, but I have to exercise my role as moderator here, no, to give a chance to other reporters to ask. If you can, please communicate directly with Secretary Avisado. But Yusek Roque, for the last 2 questions, please. From Henry Uri ng DCRH, may panukala po sa Senado na i-extend ang National State of Emergency na nasa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act or RA 11469 na hanggang September. Ano daw po ang sagot ng palasyo dito? Well, we welcome that po. As I said, we welcome a 90-day extension of the special powers granted by the Bayanihan Act. Last question. From Prince Goles ng Abante, politiko, inakusahan po ni Senator Laila de Lima si National Task Force Against COVID-19 Deputy Implementer Vince Dizon na protector umano ng sinalakay na underground clinic para sa mga Chinese sa Fontana sa Clark. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Ang follow-up po niya, sinabi rin po na palpak daw si Mr. Vince Dizon sa trabaho nito bilang mass testing czar laban sa COVID pandemic. Ano po ang masasabi niyo dito? Well, she's entitled to her opinion, especially since she's under detention. Last message kay Secretary Avisado, please. Ay, salamat po, Secretary Harry, pagkakataon na ito. And I'd like to assure the Malacañang Press Corps na kami naman po, nakahanda po kaming sumagot sa inyong mga katanungan at lalo tigit kung magkakaroon tayo ng iba pang pagkakataon. Nakahanda lang po kami, always ready po. Maraming salamat po. Well, maraming salamat, Secretary Avisado. Maraming salamat sa Malacañang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Roque. And sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, huwag niyo pong kakalimutan, mamayang gabi, magmemensahe na naman ang ating Presidente. Kahit anong oras po yan, sigurado ko, aantayin niyo yan. Maraming salamat and stay safe. Magandang hapon po. Mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata.
Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit, mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon, flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan, sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.